Hello po uli sa inyong lahat mga kamatchas, pag-aralan naman natin ang malakasang hataw sa table 1 na naganap kahapon sa round number 7 Between Team India and Team China, tabla yung 2-3-4, yung board 1 lang ang nagkapisakan Yanig talaga mga kamatchas, pag-aralan natin Ang ginawa ni Gukesh, nag E4 C5 si Wei Yi Knight F3, D6 Sicilia ng pinasok bishop e2 medyo nakaramdam dito si Gukesh na baka mamaya preparadong preparado dito si Wei Yi sa open sicilian eh nagbishop e2 muna oh e5 dahil walang d4 nagtaka rin dito si Wei Yi teka muna wala dito d4 ah. <laughs> e5 muna <bura> ako. <laughs> ayan oh para di maka d4 di ba nagbishop c4 ayun Kakaiba yung opening. Kakaiba, no? Knight C6, Bishop G5. At nagcastle. Ayun, teka muna mga kamatchas. Ang agang uwi sa nobility, oh. Castling, nobility kagad. Dahil ang mga naitry na dito, may tumira ng Knight D4, Knight D7, Bishop E6. Pero itong castle, oh, labas kagad ang nobility. New position na kagad. Bishop takes, kinapture ni Gukes, ano idea para makuha ng buong buo yung square d5. Bishop e6, queen d2, angat lang, a6, castle, b5, bishop b3. So maintain lang at nag king h8. Dahil yung bishop po na yan kahit papaano ay uh, baka manibat no? sa future middle game pa. Nag a3. Para may aatrasan pa kung atakihin man baka mamaya matirahan mamaya ng knight a5 ayon at nag rook b8 pumorma si Wei Yi ng atake sa queen side nag h3 g6 g6 ano plano magbibishop g7 iya na yung bishop doon at nag c3 okay para sa d4 control naman bishop g7 ayon Gustong tumira dito ng F5 ni Wei para makapag-produce ng malakas na atake. Bishop A2 nag F5 na at nag Knight G5 pero mukhang detalyado pa rin kay Gukes to ah. Kumapture. Ayun, medyo hindi pumabor ang computer engine sa tira na yan. B4 lang daw po ang gusto dito. B4. Para halos pantay lang ang space sa queenside. Oh, pero kumapture sa F5 G takes F5 and nag F4. C4. Ayun. Bumitaw ng sacrifice dito. Sacrifice. C4. Anong laman ng sacrifice na yan? Malalim ha. Capture. Takes. Bishop takes. E takes F4. Ayun. Mali ang continuation dito ni Wei Yi. Dapat daw po ay knight A5. Yan pala ang tama. Tapos aatras yan. Bishop A2. Tapos sasalaksa ka ng knight. Oh double. Eh, di porsadong capture rin. Takes, takes, at yun lang. Napakalalim. H4 ang tira ng computer. Malalim, pero ang ganda, no? O, okay to. Okay sa black to. Kahit na nakalamang ng pawn ang white sa queen side, pero nakapako naman yung b-pawn, eh. Compensated to. O, balik tayo sa e takes F4. Knight F3. Bumalik muna kasi naka -threat. At nag knight a5. Ay, yung ginawa din naman, yun nga lang, iba na to. Bad move na binigay. Dapat daw po ay rook e8 control lang sa e-file. Okay, knight a5. Bishop a2. Knight b3. O, oh, ginawa pa rin. Nahabol ni Weyi yeah. Takes. Knight takes f4. Ayun. Mukhang maganda naman. Mukhang solid naman. Pero ayaw ng computer. Dapat daw po ay rook f2. Yan pala ang tears. Yan pala ang tears of joy. Rook F2. Rook F2 para extra support sa B2 no kasi weak yung B2 eh. Ayun at yung F4 naman anytime pwedeng capture rin. O mangyari sa actual napadali ng capture. Queen B6 check, Rook F2 hinarangan. Obligado no para may depensa rin yon. At nag Rook B8. Tinireplay ang atake sa B2 at nag Rook D1. Hindi na nagnais pang depensahan yan. Kagaya ng knight d3 mga ganon. Kumounter na lang sa d6. Takes, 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 takes. Rook takes d6. Okay. Mangyari po ang labanan ay bishop pair versus knight. O oh, diba? Knights. Nag a5. Kasi kung kakapture ito, ka capture dito sa a6. So lamang ng isang po ng puti. Lalabas. So nag a5. Rook d8. Ayun. Ah, ano muna? Ipit-ipit muna dyan. Kinapture na yung pawn at nag knight d5. Okay, so threat yung bishop at the same time with the threat of knight e7 para makuha ang bishop. Nag rook b1 check, king f2, rook d1. Aba, timplado pa rin ni anyway, Wei. Oh. Timplado pa rin, hindi pa rin pala makagalaw yung knight. Oh. Nakapino. Ayan, dito po mga kamatcha, sige po, ano kaya Ang simple. Pero para sa akin, ang ganda nung ginawa ni Gukes. guess nyo po. Sa ilang sandali lang, tutuloy ka agad natin. Start! Maraming salamat po. Congrats! Sinimplihan ng capture takes. Takes! So lumalabas, two minor pieces laban sa isang tore. Rook C1, Tineret, at nag-knight B5. Rook C2 check, King F1. Nag King F7 at nag Knight FD4. Rook C1 check, King E2 at nag King F6. So, kitang-kita naman sa evaluation bar, tabla-tabla lang eh, di ba? O, pero tingnan natin, Knight D6. Rook C3, threat sa pawn. Balik ulit, Rook C1. O, dito pa lang sa portion na ito ay tanggap ni Wei Yi na tabla. Kaso, medyo lugi kay Gukesh two knights yan eh, sa isang tori lang eh. Iniba oh. King E3 iniba. At nag rook G1, King F2, rook C1 at nag knight E2. Rook B1 threat at nag knight B C3. At nag rook B3 A4. Okay. So, yung pawn sa A4, safety na yan. King E5. Okay. So, as much as possible, itong king dapat ay talagang super active hanggat maaari nag G3, Rook B6, King E3, Rook B4, King D3, and H6, King E3, Rook B3, King D3, and Rook B4. So, abang-abang na lang si Wei Yi. Bahala ka dyan. Nag Knight G1. Ayun, threatening Knight F3 check. Rook B8 check. King F6, and nag Knight D4. Okay, meron pa bang pagbabago? So, pin para di makagalaw. And the King E3 ilag. And Rook C8 threat balik ulit iniba okay talagang nagpipilit talaga si Gukesh and the rook b8 knight f4 rook b1 okay so ang sarap sana ng atakihin yung pawn no tipong uh, makukuha na kaso may naka-prepare pa rin na knight d5 double eh oh di ba nag rook b1 para ang plano siguro aatake pero wala hindi basta-basta maatake check knight c3 rook h1 Knight F3 check, King D6 at nag H4. O ba? Diba? Walang makuha o. Rook H3. Talagang pinupwersa ni Wei Yi. Knight E2 depensa at nag F4. Ayun. Para magkapwersahan na. Pero ang ganda pa rin ang ginawa ni Gukes. Oh. Meron pa rin palang Knight FG1. Rook H1. So pag kinapture ng pawn, may bawi. Hindi makapture ng Knight, babagsak ang Knight gxf 4 Rook takes H4, at nag Knight F3, Rook H1, at nag F5. Ayan. So dito kaya pinasok ni Gukes na yung ganito, ang pinanghahawakan niya ay kay paano meron siyang panggulong paspon. Pero ang tanong, ganun ba ka easy na yan ay uh, maiprogress? Nag H5, bad move mga kamatchas, Dapat daw po ay Rook A1. Atakihin yung pawn. Tapos magda Knight C3 and King E7. So still equal-equal pa rin nito. Pero, nag H5, Knight C3. Yun na, mali si so, dapat daw po ay Knight G3 na. Ah, double. Paano kung gumanon? Wala bang mga ganyan-ganyan? Knight E4 check. At pag naging E7, F6, King F8, and Knight G5. Grabe pala ka-connected yun. Ano? Sabay lalapit nung King, oh. Knight C3 ginawa ni Gukesh balik tayo nag H4 Knight E4 check King D7 Knight E5 check grabe yung dalawang knight ang likot F6 H3 nako wala na sunod-sunod na yung bad move ni Gukesh ani wait sorry O dapat daw po tira dito ay Rook D1 check ayan halos equal lang to King E2 or King C4 tapos H3 tapos Knight G5 and Rook C1 check King d3 and h2. Ayan, tapos mag-f7, h1 queen and f8 queen. Then, uh, king c7. So, dito po, uh, bagamat nasa free hand ng puti ang ipoproduce ng mga checks, pero dahil sa ang evaluation baray equal, hindi sapat. Siguro yung knight dito medyo malayo kung medyo malapit lang sana yan. Tatlong pyesa, baka may direksyon na tuloy-tuloy na. Pero wala eh. Equal lang. So balik tayo sa H3 na ginawa. Nag F7, Rook F1, and the Knight G5. Ayun, para itret yung pawn. H2 and Knight gf 3 Grabe. May ganyan pa pala. Oh. Oo, nga, no? Para maka-queen, no? Oh. King E7. Wala na. Bumigay na nerve ni Wei. Bumigay na. Wala na rin po kasing oras eh. 39 seconds eh. O, oh, dapat daw ang tira Rook D1 check. Diyan muna. Ah, halimbawa, kung mag king e2, halimbawa, king e2, ah, rook e1 check. Oo, pag kinapture ito, may ganun. Tapos, hindi mapigilan. Knight x e1, king e7, and knight 1, d3, and h1, queen. Tapos, knight c5 daw, et cetera, et cetera. Okay, so, equal. Pero, nakakatakot to. <laughs> nakakatakot ha. Baka mamaya, ma-check doon. Ay, hindi nga pala. No? Gaganun lang, no? Di pa rin pala makapture yan. May F8 queen. Tapos knight D7. Double. Ah, uh, nape ng mga tricky, no? Pero queen D1 lang ang tira. Tabla po ito, no? Et cetera, et cetera. Sinilip lang natin. So, dito ang ginawa na king E7. At napingasan yung pawn. Grabe. Ang ganda ng laban nila. Perfect end game para sa akin ito. Rook A3 checking D2 capture. And knight H6. With the idea to play ya uh, knight G6. Ayan na po para check with promotion. Rook A2 checking E3. Nag Rook A3 checking E4. At dito po ay nag na. Bakit nag dito si Wei? Paano kung tumira ng Rook G3 para mapigilan yung Knight G6? Dito naman po pupunta. May Knight F5. Tangay ang tore. Grabe ang kabayanihang ginawa ni Guke sa Team India. Dahil dyan, perfect ang points ng kanilang team. Walang tumalo. Mamaya ang kalaban nila ay Iran. Ayan mga kamatsas. So, mabigat itong board one. Ha? Hindi biro. Si Magsudlo. <laughs> mabigat yun. Nakatabla kay Magnus yun. Hungary, Armenia, Uzbekistan, Serbia, US. Ayan, halos umangat-angat na rin. And ang kalaban ay France. Ayan, China versus Romania. And uh, Vietnam, ang kalaban ay Norway. Okay, yan po ang aabangan natin mamaya mga kamatchas. At uh, nandito lang po tayo para i-analyze natin ang mga maiinit pang kaganapang mangyayari. Maraming salamat po. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.